So, ayun nga mga Lodski. Proud na akong isuot itong t-shirt ng Philippine Loop Adventure Tour kasi syempre success tayong natapos yung ating ginagawang tour sa buong Pilipinas. Gamit natin si 03. Gamit natin yung motorsiklo. So, ngayon magbibigay ako ng kunting tips regarding doon sa ginagawa kong Vismin Loop nung nakaraang mga linggo lang. Doon pala sa mga hindi pa nakakaalam mga Lodski, ang Philippine Loop Adventure Tour ay ino-organize na Adventure Team Philippines Incorporated. So ayun, doon sa nagtatanong, paano ba sumali sa Philippine Loop Adventure Tour? So kung kayo ay malapit lang dito sa Metro Manila mga Lodski, ay puntahan nyo lang yung office ng ATP dyan sa Makati. Kung kayo naman ay nasa malayo na lugar, malayo dito sa Maynila, malayo sa NCR, pwede rin kayong mag-message doon sa Facebook ng Philippine Loop Adventure Tour. Or pwede rin kayo mag-text or tumawag sa cellphone number na ito at hanapin nyo si Ma'am J. Lupina. Magre-reply po siya na lahat ang magbibigay sa inyo ng instruction kung ano ang inyong dapat na gagawin. May babayaran ba para makasali sa Philippine Loop Adventure Tour? Ang sagot ay yes, meron mga Lodski. Nung nung ako ay nagpapa-registered, ang binabayaran ko ay 2,500. May kasama ng 2 t-shirt, sticker, passbook. Kung gusto niyo magkakaroon ng additional na vest ay magdagdag kayo ng 600. Pero ang alam ko ngayon mga Lodski ay nadagdagan na ang registration fee na para doon sa mga gustong sumali. Siguro na sa mga 3,200 o di na ako sigurado sa ngayon yung latest na registration fee ng Philippine Loop Adventure Tour. So ayun mga Lodski, at kung kayo ay registered na sa opisina ng Philippine Loop Adventure Tour or sa ATP, ay pwede na kayong mag-take off anytime. So ayun mga Lodski, para doon sa mga nagtatanong pala sa akin, gaano ba kalayo, ilang kilometers ang natakbo natin sa buong tour na ating ginagawa mula ng North Luzon hanggang Vismin Loop. Sa Vismin Loop ko ay wala ako mga side trips na dinadaanan mga Lodski, kundi yung mga checkpoint lang at saka yung ferry point natin. Yun lang yung mga dinadaanan ko kasi yun nga kakaunti lang yung budget ng araw na para doon sa ginagawa kong Vismin Loop. So sa mga nagtatanong, ilang kilometers ba lahat kapag normal na checkpoint lang ang pupuntahan? 4,978 kilometers. Almost 5,000 kilometers lang. 2,989 doon ay yun yung ginagawa kong Vismin Loop. Almost 3,000 yung Vismin Loop na ginagawa ko nung huling mga linggo lang. So, yung sunod na tanong mga Lodski, magkaano ba ang ginastos natin sa ginagawa kong Vismin Loop noong nakaraang linggo lang? So, yung ginastos natin mga Lodski, 22,513. Yun yung ginagastos ko na may kasamang official receipt or yung mga ginastos ko na may resibo. So, maliban doon, syempre, may mga ginagastos din tayo na walang mga resibo. For example, kakain ako sa tabilan ng kalsada or bibili ako ng pangmerienda, banana Q, ganyan, soft drinks pag nagutom ako. Yung 22,513, yun na yung mga kasama doon mga Lodski. Gasolina, pagkain, hotel, tapos syempre yung pamasahe natin sa Roro, yun talaga ang pinakamalaking gastos, gasolina at saka yung pamasahe natin sa Roro. Kasi yung hotel ko naman, naalala ko, 3 beses lang ako nag-hotel. Tapos, hindi naman ganun ka mahal yung mga tinutulugan ko.
So, ang pinakamalaking gastos talaga ay nasa gasolina at saka sa Roro. Kung itatanong nyo naman, magkano ang ginastos ko sa gasolina ni 03 sa CB500X na si 03. So, lahat-lahat mga Lodski, ang ginastos ko ay 8,050. Gasolina lang yon ni 03. Mula dito sa Bacoor, Cavite, hanggang papunta ng Davao City, General Santos City, pabalik ng Zamboanga Peninsula, paakyat ng Dapitan City, Dumaguete, Bacolod, Iloilo, Mindoro, tapos Batangas na naman, hanggang pabalik dito sa Bacoor, Cavite. Ang ginastos ko ay 8,050 para lang sa gasolina. So, sunod na tanong, magkano ang ginastos ko lahat na pamasahe sa Roro o sa mga ferry? Ang lahat-lahat ay umaabot sa 9,648 mga Lodski. Yun yung 6 na ferry or 6 na barko na sinasakyan ko. Matnog to Alin, tapos Liloan to Lipata Port sa may Surigao, Dapitan City to Dumaguete, Bacolod to Iloilo, GT Port sa may Katiklan to Rojas Port sa may Mindoro, Calapan Port sa may Mindoro hanggang Batangas Port dito sa Batangas City. So ayun mga Lodski. Dito sa akin channel may nagtatanong, bakit pag galing ako ng Dapitan City, hindi ako dumiretso ng Cebu, tapos Cebu to Mindoro or Batangas, mas madali lang. Kaya hindi natin ginagawa yun mga Lodski, kasi kailangan natin mapuntahan yung Dumaguete Port, Bacolod Port, Dumangas Port sa Iloilo, hanggang sa may Katiklan, Aklan Port. So, pag hindi natin madadaanan yon ay madi-disqualified tayo sa ating ginagawang tour. O kaya, i-disqualified tayo ng committee ng Philippine Loop Adventure Tour. So, kailangan talaga mga Lodski na walang hindi natin mapupuntahan sa lahat ng mga ferry points na ating dapat na mapuntahan. At saka, yun Lodski, meron din palang nagtatanong sa akin, anong gamit kong action cam? Okay. Shout out kay Lodsking Sinatan ZXC. Ang gamit kong action cam Lods ay GoPro Hero 9. So thank you sa tanong mo na yan. Tapos may nagtanong din sa atin mga Lodski, kumusta ang suspension ng CB500X? Kumusta ang suspension ni 03? Sa awa ng Panginoon mga Lodski, sa dami kong mga dinadaanan, mga lubak, sira-sirang kalsada, putol na kalsada, lahat halo-halo na, lalo na dyan sa may Samar, Lanao del Sur, ang dami kong mga dinadaanan. Hindi ako pinapahiya ni 03. At saka nakarating ako ng Maynila na walang sira, walang tsaka talagang solid kung sa long ride pagbabasihan ang isang CB500X. Talagang masasabi ko sa inyo mga Lodski, 95% na magugustuhan nyo ang CB500X. Para sa experience ko lang din naman. Meron din nagtatanong dito sa channel natin, kumusta na ang papuntang Mindanao kung magro-road trip? Hindi na ba mahigpit? Ganon. So, yun. Base doon sa ginagawa kong long rides papuntang Mindanao, Davao City, General Santos City, wala naman ako na-encounter na may mga checkpoint na naghahanap ng mga vaccine card, naghahanap ng travel authority. Hindi katulad dati nung panahon ng pandemic, dapat meron kang travel authority galing sa IATF. Kahit sa mga ferry terminals, mga Lodski, wala nang naghahanap ng kahit anong requirements para lang makatawid ka from one province to another province. So, sa madaling salita, 99.9% ay maluwag na. So, yun nga mga Lodski, lahat naman ng mga riders or kasama nating mga motorista ay pwedeng gagawin ang isang loop, pag-iikot sa buong Pilipinas na hindi na kailangan magpapa-registered sa
committee ng Philippine Loop Adventure Tour. Kasi ang inisip ng iba, sayang naman daw yung binabayad. Wala namang problema doon. Lahat naman ay pwedeng mag-rides. Manila to Mindanao, Mindanao to Manila. Pero yun nga, pag natapos mo naman yung rides mo, ikaw lang at saka kaibigan mo, pamilya mo ang nakakaalam na ginagawa mo yung loop na iyon. Hindi katulad sa isang nag-organize na kahit hindi ka nila kilala, pero isa-certified ka nila na isa ka sa mga achievers, isa ka sa mga looper na nakaikot sa buong Pilipinas na gamit ang iyong motorsiklo. So, wala namang pilitan para doon sa mga ayaw sumali sa isang katulad nito na may nag-organize kasi yun nga, sayang daw yung bayad. Wala namang problema, makapag-rides kayo kahit hanggang saan ang gusto nyo. Pero yun nga, certified nyo na lang yung sarili nyo na isa kayong looper. Maliban doon sa may nag-organize na talagang isi-certified ka at saka bibigyan ka nila ng parangal pag ikaw ay isang finishers sa ginagawa mong pag-iikot sa buong Pilipinas gamit ang iyong motorsiklo. Okay. So, ayun mga Lodski. Base doon sa ginagawa kong Vismin Loop or yung biyaheng Manila to Mindanao, magbibigay ako ng kunting tips. Unang-una, number 1, kailangan sapat na budget o puno yung bulsa mo. Hindi kasi tayo pwedeng pumunta sa isang gira mga Lodski na kulang ang ating dalang bala. Mas maganda yung sumobra, wag lang magkulang. Kasi hindi natin alam, mamaya pagdating natin doon sa Mindanao o sa Visayas, wala tayong mga pamilya na malalapitan doon, tapos may mga emergency mangyayari sa atin. So, kung may ginagawa kayong budget ay dapat sobra. Hindi pwede yung sakto lang. Dapat sobra talaga. Kaya, sa lahat ng mga magbabalak na bibiyahin ng Manila to Mindanao, ay kailangan mag-ipon. Siyempre ako nag-iipon din ako. Kung meron tayong gustong gagawin sa buhay natin ay kailangan natin ng budget, ay kailangan din nating pag-ipunan yon. So ako, nag-iipon din ako. So, next, kondisyon ng katawan at saka, siyempre, kondisyon doon sa motor na ating dadalhin. Kasi, unang-una sa katawan, alis ka ng Maynila, mainit. Pagdating mo ng Bicol, maulan. Pagdating mo ng Visayas, mainit. Pagdating mo ng Mindanao, maulan. Tapos, o kaya, isang oras mainit, after 1 hour, uulan, tapos iinit ulit, uulan ulit. So, kailangan malakas ang ating pangangatawan. Kasi kung hindi, baka hindi tayo makarating sa ating pupuntahan, magkakasakit na tayo. So, yun. Siyempre, kondisyon ng ating motor. Hindi pwede yung, okay na to, kaya to. Hindi pwede yon. So, dapat ang sasabihin natin, pwede na to. Kayang-kaya na to bibiyahin na papuntang Mindanao o higit pa. So, hindi tayo pwedeng, yung basta, okay lang. Dapat, pwede. Mahirap na. Sa sinasabi ko, malayo tayo sa mga pamilya natin, maabutan tayo ng aberya, emergency. So, mahirap. Alam naman natin sa probinsya, lalo na sa Mindanao, minsan tatakbo ka ng mga 2 oras na walang kabahayan. Or, may mga bahay, pero siyempre hindi mo kilala kung sino ang mga nakatira doon. O kaya, siyempre, bago ka sa isang lugar, kaya mahirap talaga magkakaroon ng aberya sa lugar ng kawalan. Tapos, sunod na tanong mga Lodski, ano-anong mga bagay ang dapat nating dadalhin? Unang-una, sa experience ko mga Lodski, siyempre, umalis ako dito, kondisyon na yung motor ko, bagong gulong, lahat, bagong change oil. So, ito yung mga bagay na kailangan kong dalhin. Unang-una, kapote mga Lodski. Huwag kayong bumili ng kapote na sakto lang, pwede na to, dapat magandang klaseng kapote. Sa sobrang layong biyahe ay hindi lang 1, 2 hanggang 5 beses uulan. O kaya hindi lang mga 5 beses mo susuotin yan. Baka aabutan pa kayo ng higit 10 beses
mo susuotin ang isang kaputi. So dapat pag bibili ka ng kaputi ay yung magandang klase na at saka matibay. Sunod, sa experience ko mga Lodski, kailangan maraming medyas. Kailangan sa sobrang layo ng biyahe mo ay maraming medyas ang inyong dadalhin. Kasi, yun nga, ngayon uulan, bukas uulan, sa sunod na araw uulan, pang 5 araw uulan, 6, 7, 8 araw uulan, araw-araw may ulan. So araw-araw mga Lodski ay gumagamit ka ng medyas. So dapat magdadala ka ng medyas mga hindi bababa sa 5. Kasi maliban lang kung meron kayong mga side trips or magpapahinga kayo ng 2 araw sa isang city, so pwede kayo magpapalaba. Pero sa experience ko, isang araw lang ako hindi bumibiyahe kahit magpapalaba mga Lodski. Minsan hindi pa rin matutuyo. So kailangan talaga may mga naka-reserve na medyas or naka-reserve na damit. Ilan ba ang damit na dapat dalhin pag bibiyahe ng Manila to Mindanao? Kung Manila to Mindanao lang naman mga Lodski, 3 to 4 days lang nandun ka na sa Mindanao, makakarating ka na doon. Pero pag ikaw ay Visminloc, Manila to Mindanao, Mindanao to Manila, ay magdala ka na ng mga extra na damit. Kailangan talagang medyo maraming damit kasi pag nababasa ka sa ulan, di naman pwedeng dapat matutuyo sa katawan lang yun. Dapat palitan mo na agad para hindi ka magkakasakit. Tapos, pag pinapawisan ka, basang-basa sa pawis yung damit mo, magpalit ka na rin agad ng damit para hindi ka magkakasakit. Kasi sa layo-layo ng biyahe mo, kung magkakasakit, marami kang dalang pera. Kung katawan mo naman ay bumibigay, talagang birya ka talaga sa biyahe mo. So, pag naging basa yung damit mo, palit agad. Di baling kahit anong amoy na lang ang damit mo basta tuyo, isuot mo. So pag ako nagdadala ko ng damit maliban sa 2 t-shirt na binigay sa akin ni committee ng Philippine Loop Adventure Tour or ng ATP, ay nagdadala din ako ng 4 pa na t-shirt, maninipis na t-shirt. Kasi pag nababasa ako, yun nga, nagpapalit ako agad ng damit. So, ayun mga Lodski, isa pa sa pinaka-importanting tips bago gagawin ang Visayas Mindanao Loop ay kailangan pagplanuhin ang inyong gagawing biyahe. So, nakalagay dito mga Lodski yung proof na tayo ay isang legit na finishers ng isang Philippine Loop Adventure Tour. Nakakompile na dito sa ating folder. So, ready to submit na siya sa office ng Adventure Team Philippines Incorporated sa Makati. So, tara! Samahan niyo ako mga Lodski. Ihahatid na natin tong compilation ko para malalaman kung tayo ba ay qualified doon sa ginagawa nating loop. So, okay. Let's go! Basta ang pinaka-importante lang naman mga Lodski ay habang ginagawa mo yung loop, yung long rides, ay nag-i-enjoy ka. Huwag mong iisipin na makakarating ka agad. Talagang nakakapagod naman ang long rides, pero ang iisipin dapat ay mag-enjoy. Dapat i-enjoy mo yung mga nakikita mong iba't ibang klase ng lugar, yung mga kabundukan na yung dadaanan, i-enjoy mo. Minsan pag naabutan ka ng ulan, i-enjoy mo na rin. Kasi talagang mangyayari yan na sa isang long rides ay iba't ibang klaseng panahon ang iyong may experience.
Bermeo Street. So, dito na tayo mga Lodski sa Bermeo Street. A few moments later. So, okay mga Lodski, na-submit na natin sa pisina yung na-compile nating mga requirements. So ayun, ito yung address nila dito, 3834 Bermeo Street, dito sa Palanan, Makati City. So ayun, okay na tayo mga Lodski. Thank you. So balik traffic na naman dito sa Makati. Nakapagpahinga lang ng mahigit isang taon ang lugar dito sa Makati noong panahon ng pandemic. Pero ngayon, balik traffic na naman. Okay. So, yun mga Lodski, salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw na ito. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pahingin ng isang subscribe dyan. Tapos, pakipindot nyo na rin yung bell button para lagi kayong updated sa mga ginagawa kong mga adventure mga Lodski. So yun, John's K Moto Adventure, nahihirapan sa traffic. So yun mga Lodski, John's K Moto Adventure nagsasabing God bless and ride safe.